live po tayo ngayon dito sa Pasay City sa Diwata Paris Overload. Ayan, live po tayo guys. Tara, samahan nyo ako guys. Kumustahin natin. So, ayan guys. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao guys. Shout out sa inyo dyan guys. Ayan, lalo na sa kababayan natin sa abroad. Mag-ingat po kayo sa lalo na sa Middle East. Shout out sa inyo dyan guys. So, pagdasal natin guys na matapos na yung gera para bumalik na sa normal yung ating mga bilihin na pakamahal niya na bilihin guys. So ayan guys, meron tayo dito mga bisita. Doon kami sila yung laundry, abang silang bilo ng konti. Abang silang bilo ng Ayan, shout out sa inyo dyan, 13 million dyan, shout out. I-like lang po ang ating live. Ayan, nandito tayo ngayon sa Diwata Paris Overload, guys. Ayan, nasa Pasay tayo, guys. Ayan, paki-like lang po ang video natin, guys. Ayan, paki-like naman tayo, guys. So ayan guys, paki-like lang po ang ating video guys. 6 million in the house. So ayan, i-update po natin ang parisan ni Diwata. So ngayon, nandito tayo sa Pasay City kung saan pakita ko sa inyo so ayan. So, ipapakita ko sa inyo guys yung nandito. Kung lugar niya guys. Malapit to guys sa may World Trade. Pagliko ng World Trade, papuntang Makapagal. Bababa na kayo guys. Tapos, dito kayo dadaan guys. Ito papuntang Senate President.
pwesto ni Idol nandito. Yung pwesto ni Diwata dito lang yan guys. Yung mga parking dito. Meron din siyang pwesto doon sa may tulay. Meron din siyang parisan doon. Ayan. So dito sa dati niyang pwesto, ito na lang po guys ang i-update ko sa inyo. So ito yung dating parisan niya, medyo lumiit na siya guys. So wala siya ngayon. Wala si Idol. Wala si Idol na. Sayang, hindi natin nabutan. Ayan. Live po tayo ngayon dito sa parisan ni Diwata sa Pasay. So ito na yung mga bagong anong dito, cashier. Wala na yung tropa nating isa. Wala na si ano, no? Sa kabila. So ayan. Ito na po yung update. Ito yung update natin guys sa Diwata Paris Overload ni Idol. Yan dito yan sa Pasay. Meron pa rin siya hanggang ngayon. Nandito pa rin. Magkano size ka na? Tuloy-tuloy pa rin guys. Oh. Dito yung pagkain nila. Oh. So merong ano. Anong tawag dito? Anong tawag dito? Asad. Parang igado. Ito meron din akdakan, may talong, may pork steak. O ito, nandito pa rin ang chicken, longganisa. Ano to yung maya-maya, oh, sarap. So, pinagungan, meron pa rin, ayun, may pares pa rin. May pakbit, pinakbit. Dito pa rin yung pares natin. Meron pa rin pares, ano, Idol? Ayun yung pares. So, ayun. Eh, mami pa rin. Ayun, yung sabaw. So, ayan po. Ayan po ang update natin kay Idol Diwata. So, tuloy-tuloy pa rin siya. Tuloy-tuloy. Ayan. So, may mga papakita ko sa inyo yung mga bisita niya dati. Ayan, may mga pumunta rito guys. Ayan, yung mga nakasama ni Idol. Si Erwin Tulfo ba to? So, ayan. Si Vicky Morales sa wish ko lang. So ayan sila Ivana, Coco Martin, yung mga nakasama niya sa palabas niya. Ang probinsyano ba yan? So ayan, nakasama niya rin pala si Marvin Agustin. So ayan, pakilike lang po. Si Isko Moreno nakasama niya rin. Ayan. Si Erwin Tulfo, si Ivana. Hello guys, gusto kayo? Napasyal kayo. Wala si Idol natin eh, hindi ko na ano eh. Gusto naman kayo? Taga saan kayo, sir? Galing pa kayo ng Novaliches. Oh. Nagmotor lang kayo? Ay, commute lang oh. Ito mo guys, mayroon tayong bisita taga Novaliches. Quezon City. Dinayo talaga nila, kaso hindi natin naabutan si Idol. Kahapon nandito pala. So okay naman, ganun pa rin ang natin, lasa, ganun, sarap pa rin. So ayan, okay naman, ganun pa rin daw ang lasa. So bumisita sila, dumayo pa sila guys, galing Novaliches. So ito yung mga nakasama ni Diwata. Babaw. Si Rosmar, Coco Martin.
Si Vice ganda. So ayan guys, paki-like lang po ang ating live, paki-like lang po. Ayan. Ay, nakasama niya si Chinkitan. Si Vice ganda. Ayan si Julius Mabaw. So ito yung mga vlogger na ito yung sa ano sa palabas nilang ano ang probinsyano. So ayan guys, ang update dito. Lumid na yung ano nila. So ito na. Ito na yung kusina nila guys. So ayan guys. Baka mayroon kayong gustong i-shoutout dyan guys. Shoutout sa tropa nyo guys. Ano po, kasi wala dito. Kaya tayo mama eh. Kay Cedric pa. Kasi Shoutout naman po kay Cedric Sorana. Sana po sumama ka po next time. ayan. Ayan sila guys. Taga Novaleche. Sila kumain dito. Ayan, maraming salamat guys. Support naman guys ha. QBR TV ha. Ay may. Ano name po? Wala pa tayong sticker. Teka. Yung mga dati ko. Sama nyo na rin tong anak ko. PBR TV live tayo guys. Dito mga taga Novaleche. Ayan. Maraming salamat guys ha. Support na lang ating channel. Thank you. So ayan guys, update lang ulit. Ayan. Ito yung sari-saring store niya. So, meron pa rin nagdadatingan dito. So, ayan, malapit tayo guys sa World Trade. Ayan, dito yan sa tapat ng sa amazing ano guys, sa mga amazing show dito. So ayan guys ang update natin. Ayun, may bago. Ano yun? Sisig? Ito yung dinakdakan. So ano naman to? Ganun din. Ha? Pares lang. Napaubos na to. Bago. So ayan, mayroon tayong bisita. May bago tayong dumating. Bro, tayo mo bro. Ano tayo? May siglo. Mo bro, ha? Pati yun, no? May tutugtog sila puro. So ayan guys, may bagong bisita guys. Ito pa rin, tuloy-tuloy. Mamaya papasalan natin yung tulay. Mainit pa eh. So ayan guys, oh. So ayan, 4 million in the house guys. Paki-like lang po ang video natin guys. Paki-like lang po. Paki-share pag nagustuhan nyo guys.
Shout out sa mga kababayan natin dyan. Shout out. Shout out. Mamaya pupuntahan natin yung kainan doon. Makainit. So ito po yung update guys, Parisan ni Diwata. Sayang kahapon nagbabalak ako, nandito pala siya eh. Ngayon wala, akala ko ngayon ang tuwing linggo. Akala ko ngayon darating. Ngayon lang tayo Ayun, 21 million in the house. Thank you guys. Tuloy-tuloy lang tayo. Ayan, Alan Mark Dagot. Shoutout sa iyo dyan, Alan Mark. Taga saan po kayo? Maraming salamat sa thank you guys. So ayan po ang ating update sa Parisan ni Diwata. Hindi na katulad ng dati guys, na malawak. Ayan yung parking. Meron ng container. So far, tuloy-tuloy pa rin guys. May mga bisita ang dumarating. Ayan, kasalukuyang marami. May mga bisita rin dito guys. So ayan, 60 million in the house. Paki-like lang po. Thank you. I-like lang po ang ating live at paki-share. Maraming salamat. Comment lang po kayo guys. Comment kung taga saan kayo. Para i-update natin. Ano natin guys. Shoutout natin kung taga saan kayo guys. So maraming salamat guys sa panonood. Thank you. Ayan, comment lang kayo guys kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. So ayan. So may aso, black na black. Oh, ganda oh. So ayan, shoutout kay Alan Mark Dagot. Ayan, taga saan si Mark? Alan Mark. Ayan, taga saan siya? So ayan. So ito yung dating parking na kung saan daming tao lagi dito. Daming nakapark dito. So talagang ganun talaga. Hindi natin masasabi ang ano. So ayan. Nandun dati yung lutuan. Paka-busy dati yan. Ngayon o. Yun yung parking. Yung parking ngayon nilagyan ng mga container dito. Okay. So may parking pa rin. So ulitin natin guys ha. Dito yung mga soft drinks niya. Ito yung mga naging kasama ni Diwata. Mga nakasama ni Diwata sa palabas niya. So ayan. Isko Moreno. Nandito si Isko Moreno nakasama.
Ayos na? Ayan. Tapos na sila guys. Si Ivana. Thank you guys ha. So yung mga nakasama ni Idol na. So mamaya puntahan natin doon. Ayan, pupuntahan natin. Pupuntahan natin yung puntahan natin yung isa pang parisan ni Diwata si sa may tulay. So ayan, papunta tayo doon sa Doon! Oh! Sa kanya pa rin ta? Dito muna ako nasan. Dito ka muna. So ayan, akala ko doon pa kayo eh. Ano yan? Meron ka rin doon? Samang. Galing nga ako doon, wala si ngayon, wala daw eh. Nasa ano? Ilang kanin sir? Sa kirating kanin na pre. So ayan, dito pa rin. Dito, may ano kami ron? So may tulay, saan doon? Sa tapat? Doon sa sinit. Wala signal doon Nakita eh. mo rin yung ano ba ito? Index? Dito. Wala signal dun dito. 80. Oo. Dito lang may dito. Hindi naman nagtatabayan doon. Kaya nga eh. So ayan, dito pa rin yung kainan ni ano. Ako. Doon sa ano? Malakas din dun eh. Doon, meron pa rin doon. Diyan sa sinit. Kaya nga, kaso walang ano doon. Kaso lang wala kang signal dun dito. Nagre-reconnect yung ano ko doon. Yung live ko. Ila. Baka namapan. Namapan. Yan, talugan ito nyo. Linear band yan. Asa yung tindahan niya, di ba? May tindahan pa siya. Si Diwata. Parang doon pa rin yun. Cesar yun. Hindi sa kanya kay Cesar yun. Cesar. Yung nagluluto ng matanda na. Ah, Binablog lang niya. Yan. doon may pares din doon. Kaso lang, pinalitan lang yun. Oo, pinalitan niya. Yung ang ano pag nabarutling, maraming kumakain ng sirit. Oo nga. Dito raw siya Sabado eh. Dito raw siya eh.
Nandito siya. Nung Sabado. Hapon. Sabi ko na nga po, nagbabalak na ako kahapon. Sabi ko baka linggo na lang ako kasi baka matao nga pag linggo. Sama mo na. Yung birthday. Oo nga eh. So ayun guys, pupunta na sana tayo dun sa nakita ko dito may pwesto pala sila. Pwesto pa si Diwata dito eh. Punta sana ako dun sa may Senate President. Kaso walang signal dun guys. Walang signal dun. Ay mga building palang ginagawa rito guys. Sa tapat na Diwata oh. Ayan, 13 million real. Pakilike lang po ang ating live guys. No. Rent ka pala. So ito yung isa pang parisan ni Diwata dito sa halos magkatabi lang. Oo. Ako, mga 40 na. Bata pala. So ayan, kompleto rin. Ganun, ay yung menu rito, ganun din doon. Isa lang yun. May dinakdakan. Ang ganisa, Dinakdakan. dinakdakan. Doon, bagong gawa ng dinakdakan, oh, ubus na yung paubos. Ay, gado. Meron din yun, oh. Oh, ganun din. Mayroong binagoongan. May tagsarong steak. Masyadong isda. Beef. Nakbit. May mami pa rin, no? Tuloy-tuloy pa rin yung mga... Paris. Yung mga bawal nyo. Tapos ganun sa video. Sa video ka, hindi namin tayo kasawa. Tawag siya sa kasi daw sila. Kaya ko lang sa tayo sa kapit mo. Silip nga ako, guys. Kasi yung mga nga daw na yung problema mo, punta ka naman sa problema. Dati hindi yung naisip mo gano'n. Nung ngayon wala na si Tunyo, sa kanya sabihin gano'n. Ayun. Sa lukuha niya. Wala natin. Oo. Kaya wala na yung tao, no? Kung meron sa Tunyo, dapat mo pa lang nung bibigyan siya ni Tunyo. Bibigyan siya ng pera, o wala sa kanya. Nung wala na yung pera yung tao. Ayan, thank you sa pag-like, guys. Thank you. Dito tayo, guys, sa... Umigana. Umigana. Uyan mo na! Naging kwento no. So, banda ron, guys, sa may Senate President, sa may Tulay. Meron din pwesto si Diwata doon. Ang kaso, pag pumunta tayo doon, wala tayong signal doon. Klaro signal yun dito. Kaya dito lang tayo. Sa isang parisan niya. Yung isang may cart na parisan dito. Parehas din ang mga menu, guys. May mga kumakain din. Galing tayo dun sa original na pwesto niya. Kaso naliitan niya na, guys. Pinaliitan ka para sakto lang sa mga kumakain. Hindi pa rin nawawalan, guys eh. So tuloy-tuloy pa rin ang negosyo niya. So tuloy-tuloy pa rin, guys, ang update natin kay Diwata. So maayos pa rin naman at paano may mga kumakain pa. So kali tayo doon, mayroon tayong na
na-interview ng mga taga Novaliches. Ayan, kumain sila. Mga estudyante. Nag-commute lang sila para dayuhin, guys. So ayan, mamaya-maya guys, pupunta tayo doon, kakain tayo. Kain tayo doon sa Seaside na lang sila. Pag seaside. doon sa seaside. Tent lang ang kailangan dyan. Dagat. Tent lang, bilhin na ng tent. Okay na yan. Seaside. Kasi naman tayo, walang tip. Ano, tag-tag. Kapit dagat na sila, makakaligo agad lang dito. Hindi ko pa kaya ano, kaya malilim. Oo, arkilahin sa kabuyo ako. Kapit Kaya nandito tayo guys, pahinga muna tayo. Nasa ilalim tayo ng tent guys. Dito rin yung guys na may kainan. Idol. Sobrang init guys. Grabe. So, ayan guys, uy. Joan, ayan, nandito tayo. Nandito ako sa may ilalim ng tent. Sa may kainan ni, sa isang parisan ni Diwata. Ayan. Meron din siyang cart dito, may cart din. So, meron din doon sa may Senate President, sa may tulay, sa seaside, meron din siyang pwesto ron. So, hindi na tayo pumunta ron kasi wala tayong signal doon. So, dito pa rin tayo. Dito yan sa may papunta ng Senate President. May isa siyang cart dito na parisan. Pinuntahan din natin. Ayan, maraming may mga kumakain din dito. Pero galing na tayo dun sa original niya pwesto. May mga kumakain, may mga na-interview tayo dun, mga taga Malaysia. Ayan. Napakainit. Pupunta sana ako dun sa medyo malayo-layo sa may tulay. May isang parisan din dun si Diwata. So medyo malayo-layo, mainit. Mamaya-maya baka kumain ako dito. Kain tayo mamaya dito. Pagsamahin niya sa plato. Kaya punta ako doon. Kakain muna ako. Parehas lang yan, di ba?
Kain tayo dito. Ito sa original na pwesto, kain tayo. Galing ako doon sa kabila eh. Oh, Tandoy, wala. Bingo din beer, ha? Tandoy. Oh. Wala ibang pick up, ha? Teka, karto, napalit lalo. Nakumala. Pre, pakain niya ako. Kain ako. Pares. Ganun, magkano na ngayon? Magkano ang pares ngayon? Magkano na? Sige. Oo, sige. Ayan. Kakain muna tayo guys. Nagugutom na ako. So, ayan o. Balik-balikan natin yan. Sabaw na yan o. Wala bang taba-taba dyan, pre? Wala. Ito, malaki yun. Malaki? Maliliit lang, wala. Yan. Ayan. Thank you. Ay, bukod na lang, sir. Sige, salamat. Kaya kakain tayo.
Wala ka lang ako. Wala ka pa. Pagay, gabi, pagay. Masarap dito. Bigyan natin ang pulbura natin ng gabi. Nagyan tayo ng ano, taba, extra. Sarap. Higop muna. Tayo guys. Ang sarap guys, oh. Taba. Kakain tayo guys.
Sarap oh. Kain na kayo guys, kain na. Kain na kayo kasi mga pugi yung mga kan. Nakabantay. Lalo yung nakablock. Wapo. Hindi nariyan kasi ni Jenny kasi baka pa yun. Kayo meeting na lang yan. Nakapa-interview. Ito ako. Salamat ka rin, mga tumalang. Salamat ka rin, Mga picture si Diwata. Sumbura. Hindi pa hirap? Oh. Okay na ako. Ayaw na, ay malaki. Para pangako, sa kanya. Ikaw, wala ka walang balo. Wala. Kaglumot na yung plate, wala ka walang bayad. Ay, kung nakawin kini, ay, ayun. Kung nakawin kini nga, panahon din na pa. Para makakalo. Mga galo, bilang kinuaw. Yung bata, walang muya ha? Yung bata? Ang mayaman? Oo, yung mayaman yung bata. Oo, yung bata. Bata ulit. Yeah. Ano?
Action, natin ha. Oy, ani ko na, ito na reason. Yan, yan. Ano na siya? Alam niya kinabuhi, itinipid pa. Dito si Dito. Ha? Eh, iban ka rin. Ano ito ng iban na? Oy, sabdo ni. Kain na kayo, kain. Pangani ka bata. Iwiyak yan ha. Tayo na. Sinang naturo na kay. Wah. Sila lumabot kay Jack. Oy, dahil ng manyo. Bigyan tayo ng kanin. Kain na kayo sa Paris. Guwapo din. Ako ay akidan. Akidan kay Jack na. Yan, mag-uong tayo. Sige. Siyak inom kay. Sila ko ang makainom. Hindi na rin eh. Kasi lang niyo. Pinaguan. Sige. Nakatakan. Tandoy, mabira kung ba niyo. Shower, shower. Nakito ko pa. Kerting guwapo. Ito rin kanilo. Guwapo, kerting guwapo. Ito rin. Jadi diwata. Kerting ka diwata. Pili. Kaya na na tayo sa ating diwata. Sa diwata. Jadi may paragatas yo. Pag yun ang gagawin ni Ito, panjan hasan ni Ramon lang ah. Kaya lagi tayo pagkata. Oy, ano naman ang pamani? Itu adalah tensi trabajo. Doon. Doon lang, para tayo lang. Ano man yun? Uy, siya may diwata.
Ayusin mo, ayusin mo. Sumadan, sumadan. Ayan, nakakamansin. Wala kay Suma, titiwasa. Ataw dito Sarap guys. Inawisan ako. Biglang dumami yung ano. Ang init, grabe. Sarap ng kain ko, guys. At tatapos ko lang kumain, guys. Ang sarap. Mga anak. Kaya daw. Tiyolo. Lalo. Ano ba? Oh, kalami mo, milog mo ba yung hibig ko? Pwede ka, pangalan ka, pangalan. Buwan, bayag, dami. Ano yun, boss? Wow, pwede din. Nakuha ka na? Oo. Ah? Kaya ko Oy, nakuha ka na? Oh. Ah, magkano yan, bro?
Magkano yun? Okay na yun. Ha? Thank you. Dumami bigla ang tao. Pamangkin Diwata o talaga. Bigara ito, bigara. Pamangkin Diwata yan. Pinangas mo. Pamakin. Pamangkin Diwata. Interview mo nga ito, ya. 20 po isang kasama ng babo. Yung nanay nito, kapatid ng Diwata. Ah, oo. Pamakin. Yan, dinudubog na siya, hindi si Diwata. Kayo po kamag-anak din. Kamag-anak din. Pamangkin ko siya, ano, Si Diwata. Ah. Sa Waray, taga-Waray, ano kayo? Samar. Ako Bicol eh. Magkalapit lang, no? hindi, yung mga lolo namin, Bicol. Ah. Ano namin, sa ano, Gubat ako, gubat. Sorsogon. kami, ano, sa Barcelona. Yun, laban. Tatay ko, naging chief ng Barcelona ang tatay ko dyan. Kasi pulis ang tatay. So, kasi yung lolo namin na, ano, napunta sa doon ang kapangatawa sa, Oo. Eh, sa yung lahi namin, Waray talaga. Ah, Bicol. mga porlahe. Porlahe. Ah, kami Porlahe mga doon sa, ano, bakit ang Bicol. Barcelona. O, Barcelona, doon sa, Kami sa Sorsogon, gubat. Bugak. Mga eskurel. Kasi lolo namin na kunsel sa Barcelona. Ah. Panggulian. Yung lola namin, pinaka-ano namin, Davis, saka doon sa Oh, maraming Esteves sa amin. Sa gubat. Mismo. Esteves may Davis, yung ano namin. classmate ako. Yung lahi, Davis yung lahi namin. Sa klase ako dyan, Esteves. Nandun kami, kasama, doon na kami. Mga taga Bulacau. Bulacau, gubat, Sorsogon. Yung kay Diwata, ano kay, kadiwata tatay ngan sa tatay ko magpisan. Isang buo. Yung na ano ko pamangkin, yung asawa ko pamangkin si Diwata. Diwata. Ah. Pero kung tutusin, magpinsan lang kami si Diwata. Nang ano lang doon, sa asawa ko doon lang. Tawag sa akin, Uncle. Ay kasi nga, pamangkin ang asawa mo eh. Di pamangkin mo rin. Oh. Pero sa amin, magpinsan kami. Kami ni Diwata. Yung asawa ko, doon naman, parang, ano, yung apelyido ni Diwata, ano, Tungguya. Monggoya. Ginamit niya, ano, hindi Tungguya, sa nanay niya. Yung Balbuena. Sa nanay niya yan. Ah, kasi, Atunay niya nga, apelyido, Tungguya. Monggoya. Iwalay sila siguro. Namatay na yung Tatay. tatay ko. Bakit hindi niya ginamit, no? Ginamit niya yung pangalan niya. Monggoya. Pero kung tuloy, kanya mga kawalan, Tungguya, ano, Ginagamit. sa tatay nga. Yung ginamit niya, apelyido sa tatay sa kanya nanay. Mm. Ang lolo niya. Panggoy. At tunay nga, apelyido sa kanya nanay, Hariso. Hariso ang Panggoy niya. Dali lang tayo. Awari, panjita na ako, panjita. Kabaw, tema ko lang, kabaw. Yan siya, Bin.
Papo. Ay, yan. Marami na kumakain. Pagkatapos natin kumain, daming kumain. Ayun. Pawis na pawis ako. Pawis ako guys. Oh. Ang init, grabe. Tsaka maanghang yung kinain natin. Kumain tayo ng ano, kumain ako ng Paris. Wala na parang pula tayo, wala na pula. Grabe. Init na init ako. Ayan o. Kaya, kumusta kayo guys? Ayan, shout out sa 3 million in the house natin. Palike na lang, palike na lang. Share na lang ang live natin guys. Daming kumakain, ang dami rin oh. Ang dami rin kumakain guys. Sa gabi malakas kayo rito. Alas 6 no? Alas 6, mga punan. Oo. Tuloy-tuloy kayo. 24 hours kayo. May kapalitan lang. May kapalitan lang. Siyempre, hindi naman kakayanin. 24 hours lang. Abing, may doon po. Baray. Ang dami pa rin kumakain guys. So yung mga nakasama ni Diwata. Sila Vicky Morales. So ayan, sila Ibana. Dami pa rin kumakain dito guys. Ito mo oh. Sino nagsabing
kukunti ang kumakain dito. Ito na yung update ngayon guys. Kung napapansin nyo. Malapit tayo sa World Trade guys. Sa ano to? Sa gilid ng World Trade guys. Malapit sa Amazing Show. Dito oh. So wala na yung ano, tarpaulin ni Diwata. Marami nang ginagawa dito. So ayan, maraming ginagawa dyan oh. Sa tapat ni Diwata. Yung mga building ang ginagawa rin. Galing tayo doon kanina sa papunta sa Senate building. Senate President building. Papunta sana tayo doon. Hindi na tayo maabot doon kasi walang signal doon sa seaside, sa may tulay. Meron din sana siyang parisan doon. Yung isang parisan nakuha na natin yung isa. Hello, shoutout sa inyo dyan guys. 4 million in the house. Shoutout sa inyo dyan. Paki-like lang po ang ating live. Paki-share kung nagustuhan nyo guys. Ayan, live po tayo ngayon guys sa Pasay City kay Diwata Pares Overload. So
So ayan. Dami rin tao guys, maraming tao. So ito yung bagong update, bagong kainan niya guys. Pinaliit siya pero mas maliwalas tingnan. Galing na tayo doon guys. Pauwi na tayo guys. So nakita nyo naman guys, may mga tao. Ang daming tao guys. So papunta na tayo doon sa Sakayan. So may World Trade. So ito yung sitwasyon dito guys. Oh. Init. Ito may mga tindahan din dito. So ayan guys, galing tayo kay Diwata. Pauwi na tayo. So na-update natin yung parisan niya sa Pasay. So okay naman guys, so far pag-alis natin maraming kumakain. Hinga lang natin siya na kausap dahil wala siya. Grabe init, pawis na ako.
Nakasakay agad tayo. Papunta na tayo guys ng World Trade. Lalakad tayo. Ano kaya ang event sa World Trade niya? Parang maraming sasakyan. Hindi naman, busog ako, nakakain na ako eh. Nakakain, kumain ako. Hindi nga ako pinabayad eh, bago kasi yung cashier. Pamangkin ni Diwata. Yung lalaki na cashier ngayon bago. Sabi na sa akin, okay na yun. Babayad sana ako. Mabait yung pamangkin. Hindi na ako pinabayad. So oo, kita mo pala. May mukhang may event dito ngayon sa mukhang may event sa World Trade eh. Naku, kanina pala wala akong masakyan na o konti ang bumibiyahe daw, sabi ng driver, yung mga biyaheng MOA, yung bumibiyaheng PTEX. Naku po, ang tagal ko sa Espanya, punuan pa bago ako nakatayo ako muna bago ako siguro mga 5 minutes ako nakatayo. Traffic pa oh. Ano kaya ang okasyon sa World Trade? Okay. Grabe ang init. Grabe. Oo nga, sabi kukunti daw silang bumiyahe. Sabi niya, katwiran niya, kahit pa paano bumibiyahe kami kasi walang mangyayari, walang kita. Kukunti lang daw silang bumibiyahe, kaya punuan sila. Ngayon niya, pahirapan. Hindi ko alam kung makakasakay ako dito. Dito ako sa World Trade paliko na ako Nakalimutan ko pa yung cup. Oh, init oh. Ano kaya event dito? Daming tao. Pasok kaya ako? Oh, matatapos lang ng event mukhang ano kayang event dito, boss? Parang tatanong nga yung Sir, ano po yung event, sir? Anong event ngayon? Car show? Kaya pala ang daming tao. Thank you, sir.
Excursion. May mga dumadaang bus dito, sir? Meron bira, madalang, no? Oo, madami. Ah. Meron dito, guys. Nakita mo yung ano dito, yung sasakyan. Ganda, panalo. Hindi ko kilala yan eh. Ang gaganda ng sasakyan mo. Papasok sana ako eh. Tinanong ko yung guard. Sabi ko, ano ba question? Sabi niya, excursion. Anong excursion? Hindi ko maintindihan excursion. Alam kong excursion, yung ano, field trip. Bira, walang masakyan eh. Ay, ito, may yung isakyan. Papatayin ko na ito. May sasakyan na. May car show nga dito, car show. Tingnan ko to kung anong... Wala akong makakitang... May ibang sasakyan dito, mo. Pasok lang ako sa loob, ma. Magtitingin ako, magkakambas ako, ha. Magkakambas lang ako sa loob, ma. Sa World Trade. Habang wala pang bus, titingin ako ng sasakyan natin. Titingin ako ng sasakyan natin, ma. Ha? Ganda yung sa unahan. Nakita ko doon, ang ganda. Itim.
Dipindot yung ano, dipindot yung likuran. Astig. Panalo. Siguro mga ano yun, mga kano kaya yun? Ito nga, nag-aantay ako. Ito na, wait lang. Quiapo, Lex. Pwede na ba to per view? Sayang yun ah. Wait lang, papatayin ko na to ah. Sasakay na ako. Thank you guys, thank you for watching guys. Thank you so much. Thank you. Mag-enda po tayo guys, mag-enda po tayo. Uuwi na tayo guys. Maraming salamat. Thank you sa pagpunta sa akin live. Share lang po ang live natin. Thank you. Okay. Bye-bye. Thank you so much guys. God bless us all. Bye.